quality. Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kagamba, si Pael dito sa may Bacood, Santa Mesa. Ay, Ayan, kumuha siya ng 2 kaha. Ayan. Shoutout mo yung mga tropa mo dito. shoutout po sa mga taga Santa Mesa dyan. No? Solid mga paps, solid. Okay, thank you sa iyo Pael ha. Salamat. Ayun mga kagamba, magandang araw ulit mga kagamba. Unboxing tayo ngayon ng ating Tagalog mga kagamba, 2,000 lang to. Masyado pa maaga. Ang aga kong kinuha doon sa Pasay. So shout out muna kay Jeff Ronda, si Mark, si General Spider, si Kasakmal Gagamchoy, Chana Chaning, Matthew Jan Peronsi, saka si Jorel Nagal. Ayan mga gamba, shout out sa inyo ha. Ito yung ating gamba mga gamba. 2,000 yan. 2,000 pa lang, 2,000 lang to. So kunti pa lang gagamba natin mga gamba. Tagalog lang to, wala na tayo mga Bisaya ngayon mga gamba. Madalang na. Bukod sa madalang na, napakamahal pa. Ginto, hindi mo isala. Ayan, 2,000 lang yan. Pero kulang pa rin ito mga gamba kasi bayad na naman to. Susunod na panahon siguro marami na tayong sobra pag madami na dumating. Pag umabot na tayo ng 5,000. Ayan, parang magaan na. Pag magang mga kagamba, medyo maganda rin. Ayan, maganda mga kagamba. Ayan ang ating Tagalog ngayon, quality. Maaga pa mga kagamba, kaya ganyan, malikot. Maganda. Unang bukas, maganda. Okay, bukas ulit. Quality, oo. Yun, quality mga kagamba. Pangalawang bukas, quality. Pangatlong bukas, quality pa rin. Ayan. Medyo malabo na yung aking salamin pero kita nyo naman. Ayan. Ganda mga kagamba. Yung mga reseller dyan na pag ganito Tagalog natin, ako matutuwa. Ayan o. Bagong tuklas itong mga kagamba eh. Yung mga dating mga iniilawan, di pa doon. Ito bagong tuklas to, kaya basal. Bagong tuklas yung lugar. Eh, reklamo yun. Ayun, ganda. Quality talaga. Ayan, quality mga kagamba. Tariwang-tariwang. Yan. Kunti pa lang tumagamba, 2,000 pa lang, pero padami na yan. Bali 2 gabi itong hinuli. Ayan o. Problema lang nito, walang itim. Lang, hawig lang ng itim, pero gandang kulay. Mayroon pang gagambang hari dyan, may ikis pa siyang nakahalo.
Ganda. O, ilang box na yan, oh. Puro quality. 2, 4, 6, 8. Dalawang box na yung nabuksan ko. Ayan pa, oh. Puro quality yan, mga kagamba. Mas ulit. Saan may nabuksan natin? Ito, quality rin to. Ang galing. Ayan, o. Wasin ko ng konti ito aking ilaw. Ayan. Ayan. Patayin ko kaya. Naman tayo. Ayan. Ayan nyo nga. Yun, mas maliwanag. Uy. Quality pa rin. Ayan, oh. Quality pa rin. Nag-reflect lang kasi sa ilaw kasi hindi ko matanggal po yun. Oh, ganda. Oh. Oh, palikot. Quality. Ilang box na yan, mga kagamba. Quality. Uy, ganda, oh. Ilan na yan? Natin to, ha? Magaan ko, ha? Itong walang quality ko, magaan. Walang laman. Butal ito, mga kagamba. Ito maganda, oh. Kahit 50 lang ito. Butal. Tabi natin butal. Oh. Reflect pa rin ba? Reflect pa rin. Reflect pa rin. Ayan. Ayan. Oh, ganda. Maganda pa sa tangkal ng Cebu. Ayan, oh. Malikot lang sila kaya hindi matang may takip eh. Oo, ayan, oh. Takbo agad, no? Ayan. Balik na rin natin, mga kagamba. Oh. Kita nyo? Oh. Kailangan nawakan talaga. Kita nyo ba? Oh. Hehe. So yun, mga kagamba, maraming salamat ulit hanggang sa muling pag-upload natin. Unboxing tayo sa mga susunod na araw, baka mas marami na. Yung mga nanalo dyan, mga kagamba, antay-antay lang kayo kasi ini-schedule natin. Medyo marami namin kasi yan, mga kagamba. Pero tapusin ko muna ulit
yung deliver, yung mga gagambang na panalunan nyo, kailangan matanggap nyo muna lahat bago tayo ulit mag-raffle. So yun mga kamba, maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!